Hello mga kaibigan! Welcome sa Pambansang Barker Vlog with DJ Tony. And of course, sa araw na ito, kayo po ay makakasama ko papuntang Barangay Kadapdapan, bayan po ng Kandihay, Bohol. Para doon po tayo po ang nagiging DJ, mga kaibigan, sa kailang Open Basketball Tournament Enter Barangay 2023. Tayo na. And of course, makikita nyo yung ating pong gagawin. Paano ho natin ipadama sa ating pong mga manonood yung tunay na enjoyment, of course, sa larangan po ng basketball. Tayo na! Punta tayo doon. Mga kaibigan, nandito na po ako sa Barangay Kadapdapan, bayan po ng Kandihay, Bohol, sa kanilang 52nd anniversary. And of course, ilang minuto lang po ang ating hinintay. Mag-start na po ang Enter Barangay Basketball Tournament 2023. So, pagbalik po natin, mag-start po para magbigay po tayo ng enjoyment para sa ating pong manonood. God bless us all. Mga kaibigan, sa gabing ito na po ang ating inaabangan, ang Enter Barangay Basketball Tournament 2023. Sa lahat po ng mga fans ng Team Kanawak, pumulagpak po kayo habang tatawagin ko ang inyong starting five. Pumunta sa kita, number 22, Busilak L. Number 28, Piquero J. Number 25, Busilak J. Number 8, Amulado M. And number 2, Pironso R. And now, mga fans ng Team Kadapdapan! Ito lang ang inyong starting five. Pupunta sa kita, number 16, Magnuman KJ. Number 11, Magnupay GB. Number 9, Abrao E. Number 6, Castañares B. And number 5, Gunday GC. With our official referee sa gabing ito, mga kaibigan, referee Cinco, and a national referee in Yongkang, and third referee, mga kaibigan, itong si referee Ampolokyo. 12 minutes for the first half and also 12 minutes for the second and final half of play. Talagang dito po, talagang hindi mo mahulugan ng karayan sa dami ng mga tao sa gabing ito. Dito po sa Barangay Kadapdapan, bayan po ng Kandihay. Tingnan po natin sa jump ball position. And of course, though the honor for the closing ceremony with Barangay Captain Efren Castañares, palakpakan po natin para sa picture taking sa dalawang kupunan, mga kaibigan. Tingnan po natin. And of course, sa lahat po ng mga nanood sa gabing ito, maraming salamat. Saan man kayong barangay, saan mang bayan, welcome! Dito po sa Barangay Kadapdapan, bayan po ng Kandihay, Bohol. This is DJ Tony, ang inyong pambansang Barker, mga kaibigan, sa gabing ito. So please sa aking pong YouTube channel, soon as possible, yung aking pong pambansang Barker, isisunod po, mga kaibigan. And of course, pa-subscribe na rin para mga kaibigan sa ligang ito. Tingnan po natin sa jump ball position. Ito with Barangay Captain Efren Castañares, though the honor para po sa picture taking din also sa jump ball position. Ito, tingnan po natin. Nakuha mga kaibigan. Number 2, umatake. Binumba pa sa ilong. Nakuha mga dito magagaw para sa team. Number 9, Abrao. Lumipad! Unang dalawang puntos mga kaibigan.
Team Kanawa. Okay, we're back mga kaibigan. Congratulations Team Kadapdapan for winning against Team ng Kanawa. Second game ho tayo. Itong team ng Abihilan against team ng Tambugan. Bago tayo mga kaibigan bumalik sa ating second game of action. Konting kaalaman po tayo, lalong-lalo na po sa larangan po ng basketball. Yung Pilipinas kasi, sa ating kasi sa Pilipinas mga kaibigan, minsan height yung kulang. Alam niyo ba, isang player ng NBA, sabi niya sa sarili, height doesn't matter. Ang pinaka maliit na player sa kasaysayan ng NBA, mga kaibigan, of course, kilalang kilala, naging all-star pa, mga kaibigan. Walang iba, si Tyron Maxey Boogs. Si Tyron Maxey Boogs, mga kaibigan, yung kanyang height is only 5'3". Ulitin po natin, si Tyron Maxey Boogs ang kilalang kilala, mga kaibigan, sa NBA. Sabi niya, sarili niya, height doesn't matter. Kaya po, mga kaibigan, tayo po mga Pilipino, 5'3", mas mataas po tayo sa 5'3", 5'5", hanggang 6 plus, mga kaibigan, yung height po natin. Yung kailangan na po natin, lalo po sa players, disiplina, tiyaga sa training, of course, yung commitment sa inyong laro. Dito po, sa second game of action, mga kaibigan, pumasok na po sa finals ang team ng Kadapdapan. Naghanap na, hinihintay na po kung sino ang mananaig sa labang ito. Team ng Abihilan, dito po sa aking kaliwa, or itong team, mga kaibigan, ng Tambugan for the second in-action of play. Abangan po natin, pagbalik po natin with DJ Tony, ang inyong